Ito na mga kavids, the moment of truth. 0 to 60 and 3, 2, 1, go! Go crazy, berserker. Show them. Change the station with a new shit. Ito na ang modified sliding sheave at pulley set from Indonesia. Yung item natin ngayon is galing kay Walang Abiaksa CVT Customs, which is Sinarayo and MJ Performance Parts and Accessories, ang authorized distributor dito sa Pilipinas. Let's take a look sa pulley. Yung ginamit niyang pulley is from the stock pulley ng PCX or ADV. In short, this is a kalkal pulley. Maayos ang pagkamil, wala naman akong nakitang deformation sa item. The degree of this pulley is 13.7. Aggressive ng konti sa 13.8 na usual na kalkal pulley dito sa atin. Yung sa likod ng pulley, yung ramp ng flyball is modified rin, sagaran siya. Maayos ang paggagawa, walang sayad sa flyball. Meron siyang built-in washer para no need na kayo maglagay ng extra washer. Sa sliding sheave naman mga kavids, yung pagkamil ng machine naman niya is maayos. This is a stock female sliding sheave na minodify para bumuka ng husto ang torque drive. At yung travel ng belt is bumaba pa when you are in high RPM. Kung i-compare natin sa stock natin, makikita ang difference agad-agad. Rubber O-ring which seals the grease sa baba is wala na. So this was replaced by a paper washer para hindi lumabas ang grasa during high RPMs. So okay mga kavids, so nakikita nyo ito, malalim siya. Ayan, focus natin. Malalim siya. Tapos dito sa ating top, kita nyo naman, dito yung dito yung yan, rubber. Okay, so malayo siya mga kavids. So dito for the pulley, as you can see, hindi siya sobrang sagad. Hope na pinataas pa ng konti to gain more top speed. So tara mga kavids, let's test the item para magkaalaman na if effective ba or hindi. So by the way mga kavids, yung setup natin, we will be using stock springs and different sets of fly balls to test if saan tayo hiyang. Pero in reality, iba-iba tayo ng preference. So itong test na ito yung kung anong result is preference ko yon. Nasa inyo lang mga kavids if gusto nyong gayahin. Okay mga kavids, so day 2 na tayo sa ating test nitong walang pulley tsaka female sliding sheave. Ngayon is nasa ano tayo, yung bola natin is 12 grams. So wala tayong pinalitan kundi yung bola lang, okay? So kahapon kasi medyo nung isang araw is medyo nagsasuffer kasi yung kanyang acceleration at saka top speed doon sa 19 grams. Okay, so i-try natin tong 12 grams kasi yung requirement talaga niya is magaan na bola. Okay, so try natin. Okay, sa low RPM okay siya, walang delay siya. So far so good. So parang normal lang na pulley. So throttle up tayo. Okay, throttle up. And so mapapansin mo no, medyo yung makina is ma-RPM siya. Pero not that so super RPM. Okay, pag inano mo na siya sa half throttle, binira mo na siya. Yun. Ayan na. Okay, ayan na siya. 75.
83. Wow! Perfect! Oh, maganda pala yung 12 grams ha. Matulin. Oh, mas mabilis siya mga kabids. Yan natin. Okay, 60. Actually, matulin siya. Pero yung makina niya no, is feel mo talaga na nag-growl siya. So yun no. You got 81. Matulin siya sa 12 grams. And 3, 2, 1, go! Seven, 85, 92, 6, 9, 100. Whoa! Wait. As for the Sheave, yung grasa niya was intact. Wala naman akong nakitang lumabas sa side ng torque drive. Tapos na natin i-test yung setup natin. So ngayon is papalitan natin ng bola na 16 grams. Tsaka ibabalik natin yung sliding sheave. Ito yung original na sliding sheave, yung stock. Okay, so titingnan natin yung kanyang performance kung mas mataas ba or okay ba. So tara, i-assemble muna natin to at i-test ulit natin. What's up mga kavids? So dito na tayo sa pangatlong test natin. So yung ginamit natin ngayon is pulley ni Walang, tapos stock na female torque drive or sliding sheave. So tinanggal natin yung kay Walang. So titingnan natin kung maganda ba yung kanyang performance. Tapos yung bola natin ngayon is 16 grams. Okay, so tara, test natin sa C6. Alright, so okay, acceleration, hindi mahiyaw yung makina, tama lang kanyang hindi hirap, hindi rin sobrang ungol yung makina, unlike sa 12 grams. Matulin siya. Parang mas okay itong setup na to oh. So racing with Yamaha Sniper. Wait for it. Alright, so that's the result mga kavids. Sa test natin, yung pulley shines on a lighter flyball, which is maganda ang acceleration. Using the 16 grams para sa akin is okay na. Hindi hirap ang makina and yung RPM niya is constant all the way when you are accelerating. Mabagal man kunin yung 100 kph pero for me goods na ito. Hindi masyadong mabilis at hindi masyadong mahiyaw sa makina, nor hindi masyadong mabagal naman. Nasa gitna lang.
Pero if you want more arangkada, go for a lighter flyball in expense of more gas. So dito naman tayo sa sliding sheave. Ang napansin ko lang mga ka-vids, nung nilagay ko ang sliding sheave, medyo parang pigil when it comes to high RPM na. Supposed to be, bumubuka pa ang torque drive to give more top speed. Hindi ko sure if need pa ba na mahabang daan or more RPMs para fully buka talaga ang sliding sheave. Or kaya softer spring wherein magagamit mo yung potential ng modified sliding sheave. Pero hindi ko sinasabi na walang kwenta, it has its purpose pero hindi siya nag-work for me. In conclusion, I would use the walang pulley set plus 16 grams na flyball. Yan, tapos all stock na lahat. I think this setup can reach ang mga around 115 siguro. Not bad. So, iba siya sa pulley ng ADV in performance. You can feel the aggressiveness on this pulley. So, what do you think mga ka-vids? Mag-comment kayo below if meron kayong mga additional na ideas about the setup na ito. Don't forget to hit the like button if nagustuhan nyo ang video and mag-subscribe na rin kayo para laging una sa mga upload ng VidzMoto. So, ride safe and see you around guys! Alright, so shoutout muna tayo. So, shoutout kina Sir Kit Florence Montero, Stephen Vlog, Lex Speed. So maraming salamat for featuring me in your vlog. Sa mga subscribers natin dyan na hindi ko na shoutout, so shoutout sa inyong lahat. Okay, so maraming salamat sa pagsuporta and pagpanood sa ating mga videos. So see you guys and stay safe.